Mic mo, babe. Babe. Wala lagi mo mic, babe. Ha? Wala mo yung mic, bro. Babe, wala mo yung mic, bro. Alam mo ko ninyo, naog mo. Unang naog po. Wala mo yung pilay pa to. Patay ito na kong duwa. Dakdan na kong duwa. Kauban ko. Kauban naman to. Dora na tayo patay. Ay, wala dito na kung nanakdan ng isa. Kaya kung nanakdan ko ito isa, wala tatang ng duwa. Babe, wala yung mic, babe, bro. Ay, mo rin itong kuya Diego. Ako minangutana. Ako minabot. Gabi ang Ricky, baka napatudray. Wala yung mic, no? Kuan na sa itong na ana. Wala na sa kilid na kay. May mic niyo, babe. Basta May na mic madre sa niyo. kilid. Kang Earl na isa kang Blue Walls. Kang Earl na. Kang Earl na. Malaglayo kay ba? Oy, na ako'y titulo ipakita ba? Yung titulo. Mga squatter na mo ha. Pablater, pablater. Daw kay balay, way pusil, giatol. Hindi lamang. Hindi ka tawag ka tibitong mag-watch ka. Hindi tawag ka to ganit. Tanaw ka. Na mag-ROS ba? Matanaw kasi mga amigo. Hindi tawag ka. Oo. Ha? Hotdog. Attachment na ako ah. Ito ba expected? SVD ko. Ay, Ano nga? 5 minutes. Ano nyo? Ay, masiko. Ginawa na mambang. Mambang. Hold ang sim. Hold ang sim. Hold ang sim. Hold ang sim, sorry. Sa inana gali. Hold yung sim. Then space. Yo, tubang lang. Hold ang sim. Oh, tama. Oh, okay. Ito si Art G. Ay, baby mo na. Oo.
yun ang bare. Hihinay kayo bare. Kaya nga bare, kumpara ka dito eh. Laos ka, ano ka. Juan! Ano magawan? Kilala mo si Juan Carlos yan. Yung sikat na singer. Yan yung singer ng ano? Juan. Oh, kalami oy. Saan naman yun oy? Level 1. Saan? Skopman? Wala ba? Kilala mo si Bentong? Tol, kilala mo si Bentong? Gusto ka mag-live? Ha? Yan yung pinakamagaling mag-cross. Gusto ka mag-live? Bentong Worms. Kilala mo? Ma? Wala bang rifle competitor dyan? Nako. Ito, bala ito. Nakakalimutan ako. Tama ka. Wala raw ka rifle. Okay, magkuhan ka, rifle din. Sniper ng pares, pagpas. IQPU, IQBZ. Kami ng IQBZ. Juan, nandiyan Juan. Hindi niya, makagikan Juan. Ano nga ABR kayo? Mag-ABR lang kayo. Yangay. Bayad sa. Nagalakay na po competitor to. Tara, time set. Naka-ABR. Price na kayo. Naka-ABR na kayo. ABR pa lang, sir. Gala oh. Dapat si rifle kayo. Ay na. Nag-ABR pa sila mo na yun. Sakay. Yan mo, babe. Gala. Ay, grad tayo. Lamig kaya ito. Juan. Wala, nagpunta dire. Nagpunta tara. Wala, jintar yung bala. Parehas to. 100. Try. Tara, shoot up. Para sa tao, kung bala. Katigan ko. Tara, wala lagi, bala lagi. Wala
naging bala kayo. Wala lagi, wala lagi. Alas kapag sniper rifle ka. Ulo! Blood Dragon! Tayo eh. Doon na, pamagpiro. Meron ka di Erlang. Sure ba? Bro, uy, bakit mag-inig? Adre, Adre oh. Nagdidig akong bala Adre oh. Tra, nakay ko Andreo, 50. May first thing Erlo. Ay, ate ko. Bili-bili. Gano pa. Tara na, market na. Babe, Hindi ako sa pala kung kwan. patay. Hey, naik ko Andreo. Naka-carpet. Ay, mo naging-patat yun siya. Ikpat kong kwan. Tara. Sige, oy. Ay, gilak, oy. Biksi mo ka, oy. Anong buhin? Sulit, sinibala. Sinibala. Ayun, shit. Oh, nagandi sa Oh, dadan mo yan si Balik ka, mga atag, buhanga ka. Nakay, bibi. Nakay, bibi. Patay yun ka. Dito tao. Ah, bumbahan. Bumahan yun ka na. Mabuti ka mga atag. Wala, kalain. Ah, grabe. Batasan. Ay, batasan mo ba eh? Ayun, oh. Tinitira ako mata sa inyo. Times 4 dari